the Revenge of the Sith. My lines. Hindi nakabot. Itangarod, agda dito'y di kakaisuna Sith. Palakpakan tayo ni Kadoku! Kumusta ka? Masaya. Oh, basta. Iti, maudi nga eksena nga inabak na kay Anakin. Ken pinutod na ti ulo ken ima. Ano ti panunod mo? Wow. Ang mga Seryoso ka? what? Itangalo, pasambayan tayo ni Obi-Wan. Ang yaman na kadaka nito yung Obi-Wan. Nagyaman at nagtanang sa kailiyo kanya. Pagtulog ka na. Ada sunod-sunod ko ka na. Anak ni pamunod mo kaya ni eksena binuyag eh. Hindi naman buot ko. Naring nakakasla at natay ang oras. Mas dawag man eh. Kumam. Naring ko kaya aburakan Anakin. Focus tayo. Ano? Siguro nakakamitin na ni Kanto ko. Atau apa ya? Gila tak? Sunod, di ka makikagawa ng thesis. Maabak ka na kwa. Okay, kakabsat. Ay tatitos ti sine tayo ita. Urayan ni Pai ti adu nga pabuya. Kita karo, agda dito di nang patay kada dito upin. Sino na ito tao? Sino? Ni Anakin Skywalker. Stop it, kami. Gusto ka, Anakin? Shocking yan. Kasi ka, DJ, kumusta na kita uping mo? Ay, nakamati ko ito. Ay, Kaya kumamuan. Apay, may marami. Migsa! Data, ibilin ni Master kanya. Pampok ni Obi-Wan ti master mo. Saka na siya tingastrona. Ooh. Ano ang sinma ang ibigay ni Toy? Kasapulin! Nung migsa ka, Padme! Ay, Tenka. Lagyan ang Anakin. Ulbud ka! No! Mom! Lagyan ang Anakin. Asa mo ba? Isang tayo mo na isa. Kinadwag! Kadwag na tuumay ang patayin! Binay ka, Anakin. Binay ka. Kay busing ka! Obi-Wan! Nakes ni Palpatine. Dakis na iti Jedi! Ngayon, mapagbuka ka. Nangaron! Tapos na Anakin. Pagtagba si Den, ikabila! Ano nga ang hidden na ito? Ah! Kakabsa. Ito, panintindihan. Kaya ko tinawag ko. Hindi ko tayo
natural maglaban na. Ken, Nacho, Ay, di ka pa gawi. Ada buffet. Kaya mga imas-ima ka. Kaya mo, ma'am, di ka babae. Ado di makan. Okay, kagaya. Sublihan tayo marod na si Ken Jenna. Sikat di nabilihan mo kin. Ano da sikat di mantanan ken pisit. Di ka makikita ken kuana. Isupin di balance di puwersa. Kagulan ka! Sikat di ka sa. Inayayag ka. Ima! Nagnag! Sabi ako mag-skill dito eh. Iba't kita! Kanyayo! Di gusto! Anak ken insarding mo dito ay kayang ko. Ay, saan dapat kayo itsura eh? Awan di oras sir, kagayan, ken kakansat. Wala, kiti sumaruno. Anak ken insarding mo dito ay Aay! sa dati sa tao. Aan! Tulungan na kayo amin!